Bus Clinic at Housing Project sa Binmalay sinayang umano ng kasalukuyang administrasyon. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sinayang umano ng administrasyon ni Binmalay Mayor Pedro Merera III ang mga kapakipakinabang na proyekto sa ilalim ni Vice Mayor Simplicio Rosario matapos umanong baliwalain ang magandang dulot sa pamumuhay ng mga residente. Sa premeng IFM News Tigupan sa BC Alcalde, inihayag nito na nakahanda na ang mga proyekto bago pa ang 2022 local elections, ngunit hindi na ito ipinagpatuloy ni Mayor Merera. Sagutin mo bakit mo hindi ginamit yung mobile bus clinic 3 taon. Sabi mo sira. Pinunto ng opisyal na mayroon ng 10 aprobadong beneficiary ang housing project sa Barangay Palyas noong pangbago siya maging BC Alcalde. Kabilang pa ang mobile bus clinic na sana'y itinuloy para mag-ikot sa mga barangay at hatid ang libreng x-ray, ECG, ultrasound at iba pa. Nilagyan ng mga x-ray, ECG room, ultrasound room, mayroong laboratory room, mayroong minor operating room, may CR pa, air condition pa yan. Okay, kinustomize yan. Anong dahilan bakit hindi mo ginamit yung housing na sinasabi mo na parang pakitang tao lang, yung ibinigay yung susi? Alam mo ba, Mayor, yun? Nung umalis ako, mayroon ng approval pero hindi pa final. Na ang nag-a-approve dyan, hindi munisipyo, Mayor. Ang nag-a-approve dyan, NHA, provincial government ng housing, human settlements, DSWD, LGU. Principal approved na yung 10. Pero dapat naman, pag alis ko, pag upo mo, itinuloy mo na sana kung mayroon kang pagmamalasakit sa mga tao. Depensa ni Mayor Merera, napalyado ang technical description ng housing project dahil matapos ang ilang taon ay sira-sira ang bintana, walang patubig at linya ng kuryente. Ano kung nga pa sa kanila? Yung sinasabi ko, aywan ko kung naintindihan yung technical description o ano ba yung sinasabi nilang technical issue. Tignan mo nga yung mismo mga kahoy nila, sa mga bintana nila, nagkaroon na bingkong-bingkong. Kasi yung mga ginamit nilang kahoy ay hindi naman standard na kahoy. Substandard. So sana, tingnan mo, bago ka manalita. Pagbabalik ng alkalde sa aligasyon ni Vice Mayor Rosario, ibalik muna umano ang daang milyong utang ng Binmalay upang makapaglagak ng mga proyekto para sa mga residente. Sana yung 4.1 million. Oh, klarong-klaro. Kaya, Vice Mayor, kung ako nga sa iyo, bayaran mo muna yung ibalik mo muna para makapagawa tayo ng project dito sa bayan ng Binmalay. Sa ngayon, hinihintay pa rin ng Vice Alcalde ang pagpapaunlak ng debate upang matalakay ng direkta ang kada punto ng bawat ibinabatong aligasyon laban sa isa't isa. Kasama mo mula dito sa IFM Nagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.